Oh, so ito ah this is a very interesting story okay na at the same time nakakatakot kasi at the level of infiltration that uh China is doing eh kumbaga hindi hindi malayo sa realidad na posible ang mangyari okay kasi inaakusa ni Senator Risa Ontiveros ah uh, ito pong mayor ng uh, Bamban Tarlac na posible, okay? Posible, allegedly, na baka, baka, as asset ng China. Hindi natin alam, okay? Yan po ang uh, gustong imbestigahan at gustong malaman ni Senator Risa Ontiveros. Okay? Uh, it's crazy, di ba? Kung isipin nyo na parang pinapunta siya dito, uh, pinatira siya dito, tapos pinatakbo siya bilang mayor. <laughs> Tapos nung mayor na siya, doon na nagkaroon na ng dumami na yung mga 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 yung mga pogo and yung mga basahin natin ha, basahin natin yung yung article. Medyo crazy yung story, okay? So ito yung ito yung sinabi dito. Um, ito. She said the investigation by the Senate part in the continuing inquiry into Pogos Uh, should focus on Mayor Guo's ties with gaming operators and her personal background. Okay? O, Pogos has been linked to human trafficking, kidnap, killing, uh, illegal substance, internet fraud. So alam natin yan, ang problema sa mga Pogo na yan. O, pero during our hearing on Tuesday, sabi ni Senator Risa, we nearly drowned in numerous revelations that led to more questions. First of all, is it true that Mayor Alice Guo is a Chinese national? Tanong ni Ontiveros. Isipin mo mayor natin na, pero hindi taga Pilipinas, hindi Pilipino, hindi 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 kung bakak ibang sineserve na interes. This is an important question because, eto ha, Mayor Guo has no records in our country. Wala. She was very instrumental in the entry of a very huge pogo in the Philippines. Did they plan this long ago to use her supposed Filipino identity to gain a foothold in our political system and even national security sector? Wow, di ba? Di diba ba yung Parang napapanood mo lang to sa mga sa Amerika na mga palabas sa TV. Di ba? Yung ganyan na. Pero, pero kung iisipin mo, posible nga eh. 'Di diba? Parang hindi hindi malalayo sa ano eh, sa realm ng possibility ng possibility. Oh, she pointed out that Chinese nationals who had allegedly obtained legitimate Philippine passports and other government documents Use late registered birth certificates. Oh, so late, bang birth certificate nga Yan is like all others who have a mysterious past An asset that China sent to our government for them to have an influence in Philippine politics. Wow. Yan. O sabi naman ni Guo, yung kanyang abogado, she is being subjected to trial by publicity. Eh. It has said that I have been judged prematurely. I was tried publicly based on baseless allegations and made-up stories. Nagtatanong pa lang sa si Senator Risa. Eh, nagtatanong pa lang. Eh, sa akin, may karapatan siyang magtanong kasi medyo kaduda-duda talaga. 'Di diba? Buti sana kung harmless, kung walang hindi mayor ka, tapos sa bayan mo doon napakalaking pogo na gumagawa ng mga illegal at maari ngang nagiiispiya pa laban sa atin. Allegedly. Eh. Okay. Hontiveros said she received persuasive information from the intelligence agencies that the vast Pogo complex in Bamban, which the authorities has raided on March 13, was linked to surveillance operations and hacking of government websites. Doon pa lang eh. That is a, a, cause of national security. Okay? Ito ay clear and present danger. This is a big threat to our national security. Kailangang investigahan. Go, Senator Risa. Oh, Hantiveros, however, did not say whether the Pogo's alleged involvements uh, were connected to the maritime dispute in, chi in China. So, eight hectare property in Anupul Village, uh, ayon, is owned by Baufu Land. Okay, Baofu Land, yun yung corporation na yun. So, meron silang mga na, naligtas na mga Chinese, Vietnamese, Malaysian, Taiwanese. Uh, kasi, mer, na, ano eh, kung parang hinuhold sila against their will, yung passport nila, hawak, hindi sila makaalis. So doon doon nagkaroon ng mga investigasyon dito at uh, hindi natin alam baka marami nangyayaring ganyan sa, sa ano natin at lahat ito ay ay kumbaga nag nag si nag, nag grow nung panahon nung previous administration. Um, so ito Go Mayor Go admitted she owned half of Baofu. Siya pala yung may-ari ng korporasyon ng baufoo bago siya naging mayor. So so no nakita siguro nila na uy baka bawawala na si Duterte sa puesto kailangan isecure natin yung ating lugar dito sa Bamban. O, eh takbo tayo ng mayor. <laughs> ito napaka napaka interesting no story eh, napaka interesting eh. Um ito ah. Ah uh, kasi ano eh you know, Ontiveros said No, they found no hospital birth record or documents showing that she went to any school. Hindi siya dito nag-aral. Okay? Um, a year before the 2022 elections, uh, Mayor John Feliciano na on last term sa Banban declared that she could be his successor. Okay? So, no sa isang event, sinabi niya na now put their trust in the young businesswoman. So, eh, inendorso siya nung nakaraang mayor. Dapat <laughs> tapos na. <laughs> o nanalo siya, dikit yung laban, lamang siya ng mga 500 votes. So, ngayon, hinahanapan siya ng salin in at ng mga iba't iba pang records ni Senator Rizal. Alam, seryoso tong threat na to. Hindi eh, to, hindi to, na, kung natatawa ako na nahihiwagaan ako. Kasi, parang pelikula eh. pero, That is the level. That is the extent na pinapasok tayo at hinayaan niya no nakaraang administrasyon. At buti ngayon ay natututukan na at na na nauungkat na isa-isa. 'Di ba? They are falling one by one like dominoes. 'Di ba? Eh sabihin sabihin natin may natutulong yan sa ekonomiya eh kung illegal naman yung ginagawa. O ganyan din sinasabi nila sa abs eh. O may mga trabahador eh may illegal daw na ginagawa. O di tinanggalan ng prangkisa daw. O eh ngayon ito eh, ganito din 'yan. 'Di ba? Kahit nakakatulong 'yan sa ekonomiya kung may ginagawa namang illegal at ito mas seryoso yung ano ito, human trafficking yung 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 alleged na krimen. Dapat imbestigahan. 'Di ba? Dapat malaman at managot yung mga may kasalanan. So, at tingnan tong mayor na to. Hindi ko alam, baka naman pero ang hirap, ang hirap ano eh. Of course, she could defend herself. Pwede nga iyan ano yung sarili niya. Pero, sana sagutin niya lahat ng mga binabato sa kanya at tignan ng mabuti yan. Kasi hindi, hindi pwedeng mangyari yung, yung iniisip, yung sinasabi natin na papasukin tayo tapos magpapatakbo sila ng mga, mga tao nila para maging mayor natin. Dahil sa pera. ba diba? Alamin, alamin. Kung hindi totoo, de, hindi totoo. Pero kung totoo yan, naku, napakaseryosong problema yan. So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.